Uy, palagi, patay na. Ito na, oxygen. Tadanya pa. Oh, buhay mo. Ako mo wala na buhay pa. Buhay pa, buhay pa. Ano? Dawa may pa ako. Oh, tulog. Tawat din ba ng puno mo na ito kayo? Boy. Ah, boy. Quality dia dah. Quality dia. Bus ke bawah. Naluto yang liup. Naluto yang liup.